Ano sexy. Ang atong amiga sis. Naadyo na ida ang gasaba. Ngayon atong dugon. Ngayon tagpasalubong. Kuan na itong pangayon. Mga lipstick ba? Lamig ba ang tabang ito no? Kaya nataka sexy pa ka ninja. Sinina po, mga tops. Yung mga short, no? Kay Lindot ba yan dito kay Baratura. Yes! Hala, uy. Ano dyan siya? Nananana. Doon sis. Uy, ano naman ka, sis? Pasalubong, sis, be. Ano kayo? Ano sa naman ka? Wala ko lang may sa ilang ka ng... Sanay sa pag... Eh, tanaw na ka. Umubang pila kay mga lipstick niya. Ha? Ano? Ano ba nagsasabi niyo? Hindi ko kayo maintindihan. Pausan, isa. Isa gani kabuan sa Manila. Hala, nayabag na din ka maong Bisaya. Bisayang bisda ka adyon sa di na ka mong Bisaya. Bitaw. Unsa naman ka, sis? Sis, uy, lumindol doon sa Manila. Ha? Lumindol doon. Wala. Wala naman. Ina mo ka. Ano magnatay og mong gud sa utok? Bitaw. Di na lagi ka mo Bisaya. Isa ra gani kakabuan dito, ah? Hindi ko talaga kayo maintindihan. Kapakod sa dahil mga ano, mga Tagalog. Bisayang bisda. Saan nga na? Di na makakamong Bisaya. Pasulubong na lang, sis, be. Bisag tagae lang ni dirag lipstick. Ay, wala talaga sis. Wala akong para sa Oh, iba. kanang naisinina. Para lang to sa pamilya ko, sis, eh. Grabe po ka daw ni mo sis. Ano? Ang damot mo naman? Akala mo hindi ako marunong magtagalog? Pusa gala ka! Kung sa tingin mo hindi ako marunong magtagalog, nagkakamali ka. Diyan Huwag mo akong tututuro. Tuturuin na. Kung akala mo hindi rin ako marunong magkarate, diyan ka nagkakamali. Kung gusto mo, ito pa yung gusto. Sakit sa mga minampak.